Okay, let's continue our lesson. Okay, we said a while ago that the third approach we are referring to is the logical analysis by using logic as a springboard for philosophical method. We all know from lesson 1 that logic is one of the four major branches of philosophy, right? Kaya mabigat ang isang to, no? And it was devised by a well-known philosopher of classical times, Aristotle. Ginamit niya to in defense of scholastics during his time na gumagamit ng mga tinatawag na fallacious arguments. Ang fallacy, as we said, is a form of statement that does not conform to the rudiments of human reasoning. In other words, nangangatwiran ka, pero ang pangangatwiran mo ay hindi naaayon, no, sa paksa ng filosofiya. Kaya ang lumalabas ito ay isang fallacy. Most common fallacies that we mentioned a while ago were the arguments of populi or argument by the people, argument ad hominem or argument by a person, argumentum ad universum or what we call sweeping generalizations or universal arguments, and the fourth is argumentum ad misericordiam or argument through mercy. Ito yung mga karaniwang argumento o mga pangatwiran na akala natin ay karaniwang tama. Pero pag sinuri mo mabuti gamit ang lohika o syllogism applied by Aristotle, makikita mo minsan o karaniwan may mga butas sa argumentong ito. Pero ano nga ba ang logic? Paano ina-apply ang logic? Usually, tatlong premise yan. May first, second, at conclusion. Bigyan ko kayo ng example dito sa inyong module. Using sound reasoning, applying logic, here's an example. All students in ICP must wear their ID. Peter is a grade 12 student from ICP. Ergo means therefore, Peter must wear his ID. Tama naman, di ba? Walang mali doon sa tatlong binanggit. No? Kaya wala kang karapatan makipag-away sa guard kapag papasok ka, sinisita ka dahil wala kang ID. Kasi batas ang pagsusuot ng ID. Halos sa lahat ng establishmento, hindi lang sa paaralan. Kaya, you must wear your ID. No? Now, the next examples are supposed to challenge you guys. Excuse me. So tell me, yes or no, if the following applies logic in its reasoning. The first one, all students in ICP are intelligent and talented. However, Maria is a student from Sacred Heart Academy. Therefore, Maria is not intelligent nor talented. Is it sound argument? No? Wrong. It's not. Anong fallacy ang in-apply dito? Ano nga po ulit? Di yata yan eh. Diba? Tinan nyo yung unang premise. Sabi, all students in ICP are intelligent and talented. E paano pag hindi ka estudyante ng ICP, hindi ka na intelligent talented? So it's a sweeping generalization. Okay, so this is an example of argumentum ad universalis or universal argument. Tagalog nila, lahat mo kasi. No? Eh, hindi man pwedeng lahat. Diba? Second, here's the statement. A lot of comments about teenage pregnancy cases says that this social problem is rooted from having early relationships. Tapos ikaw, and yes, ikaw tinutukoy ko, na grade 12 student ay may karelasyon. Therefore, sooner or later, majo-jaundice ka. Tama ba yun? Ha? Eh, ayan ang sabi ng karamihan eh. Sabi, a lot of comments. Okay? It may appear to be correct. But, going over the first premise again, may problema tayo doon. No? Kasi nakalagay a lot of comments. Yes, a lot of people may say. But,
ah, ay tinatawag na kasi, bandwagon effect. Dahil sa sinabi ng isa, sinabi ng lahat, sinabi na ng karamihan. No? So that's an example of argumentum ad populi. Okay, because populi is population because of many people believe it, says it, unless of course proven by research. That's a different story. Siyempre, nag-undergo ng research yan, iba na, kasi merong case study yan, merong application of theory and of all, iba yun. Pero ito kasi, sabi-sabi lang. Parang ikaw, no, chinichismis ka sa lugar ninyo, duwin mo, may boyfriend na, bubuntis na yan, pinag-aaral pa, hindi pinag-aaral. You see? That's argumentum ad populi. Alright? The next one. Nako, ito. Medyo mainit-init pa to Please read. Media personalities aim to help and inform the people about current events. Mga tao sa broadcasting. Okay? Ang kanilang tungkulin ay inform, no? Ipaalam, at tulungan ang mga tao na nangangailangan ng impormasyon. Pero, isang well-known broadcast journalist na si Arnold Clavio ay sa ngayon involved sa isang scandal. Therefore, not all media personalities aim to help and inform the people. Kita nyo, nadamay na lahat. Well, yun nga sabi natin, dahil lang sa isang tao, no, nagkaroon tuloy ng domino effect o epekto ito sa impression natin o pagkilala sa mga kapwa niya media personality. And this is a classic example of argumentum ad hominem. Okay, argument attacking a person. Kasi yan ang klase ng argumento na kapag wala ka nang masabi, atakin mo lang siya. Oo na, sabihin natin ginawa niya yun, nangyari yun. Pero that is not enough reasoning para atakihin mo yung tao personally, di ba? Yung name-personal. Inaatake ka personally. That's false argument. Kumbaga, yung kasiraan mo na lang ang nakikita, pero yung mga kabutihang nagawa mo, hindi na nila ma-recognize. Okay? Yan lang minsan ang hirap, no? Sa buhay ng tao. Okay? And then, the last one, siguro alam nyo na to. Pero tingnan nyo yung example, basahin nyo mabuti. The government should support poor but deserving students to be sent to school. Tama, mali? Absolutely, tama. Magandang katika niya at ginagawa yan ang ating pamahalaan. Kaya nga tayo may mga state colleges, state universities, dahil yung mga poor but deserving students, tuloy ang pag-aaral. No? Pero tinan yung second premise. Many youth in our squatters area are poor. Which is also true. No? Karamihan sa mga squatter areas, slum areas are poor. Pero tama bang sabihin natin in conclusion that the government is the one responsible for sending these youths in the slum areas to get their education? Parang may mali. Bakit? Paano yung obligasyon ng mga magulang? Wala bang magulang lahat ng mga to? Kailangan akuin lahat ng pamahalaan ito? No? At nakakalungkot nga Kung sino pa yung mga pinapag-aral ng gobyerno, yun pa ang mga tumutuligsa sa gobyerno. Kaya nga, dyan nabuisit ang Pangulo last time, di ba? No? Tinutustusan ang maraming, matatalino sana, marurunong ng mga estudyante, pero anong ginagawa? Tinutuligsa ang pamahalaan. Para ganito yun pinapag-aral ka ng magulang mo, di ba? Inaaruga ka, sinusuportahan ka, pero nagre-rebelde ka. Dahil sa mga pinagagagawa mo. Nasa ng, tamang kaisipan dun. O katwiran dun. So, ayan po, ang example ng argumentum ad misericordiam. Dahil sa mahirap, dukha, walang pera, dinadaan sa awa. Okay? Mahirap po yan. Kaya dapat alamin niyo kung kailan kayo tutulong.
Parang basic, sa araw-araw, di ba? Naranasan nyo ng kalibitin kayo ng mga bata, di ba? Mga malimos. Anong ginagawa nyo? Minsan nagdadalawang isip kung bibigyan mo o hindi ng pera. Kasi, okay, di ba? Baka sindikato ito, baka may mga taong pinagamit lang mga batang ito para magkaroon ng, So sometimes you feel a bit guilty and at the same time, you feel, okay, unreasonable dahil hindi mo magawa yung ideal na gagawin. Kung kinukonsinti mo ba sila o pinangangalagaan mo ang kanilang welfare. Okay? So, these are the form of arguments we considered fallacious. So, be careful about this. No? Dito nyo ginagamit o tuloy na ginagamit ang philosophy sa inyong pang-araw-araw na ginagawa. Okay, now, dumako tayo sa ika-4 at huling discussion din ngayong araw na ito. Yan ay ang method of systematic doubt applied and advocated by the father of modern philosophy, René Descartes, isang French philosopher. Ang tama pong pronunciation ay René Descartes. Pakiulit. René Descartes. Yes, basa natin Descartes. But that's French. Descartes. So, yan po ang kanyang advocacy, ang Cartesian method of doubt. Siya ay naniniwala sa principle na kanyang sinimulan, ang philosophy of indubitability. Okay, inulit ko, indubitability. No? The principle of indubitability says that statements that are false, doubtful, or uncertain cannot be considered as true knowledge. Ano po ibig sabihin yan? Kapag hindi ka sigurado o hindi ganap ang kaalaman mo sa katotohanan ng isang bagay, hindi mo pwedeng sabihin true knowledge yan, na tunay na kaalaman yan, na ganap na kaalaman yan. Because the moment na magduda ka sa nalalaman mo, means you're not sure. That is not true knowledge. Kaya, you have to scale. You have to use a check and balance form in doing this. Kaya in-apply niya yung 4 rules ni Descartes. Ano yung number 1? Number 1 is never to believe anything unless you know it is true. Huwag daw kagad maniwala. Huwag kagad naniniwala. Okay? Sa mga bagay-bagay kung hindi ka pa siguradong totoo. No? Second is to analyze every problem into as many parts as are necessary to resolve the problem. So, ibig sabihin, analyze the problem first. Huwag yung banat ka kagad ng solusyon, pero hindi mo pa nahihimay kung ano yung parte ng problema. Ikatlo is to find the easiest solution to work up going to the most difficult. Ibig sabihin, kung marami ang sitwasyon o marami ang problema, magsimula ka dun sa madali, huwag sa mahirap. Mula sa madali, papunta sa mahirap. Kasi kung magmamahirap ka kagad at hindi mo ma-resolve yan, magkakaroon ka ng problema. Mahihirapan ka rin sa bandang huli. At yung rule number 4 is to make a list of every possible detail of a problem. Listing gives you a record kung ano ang ginawa mo sa pag-resolve sa isang problema. Parang solution mo o yung scratch solution mo sa isang math problem. Na nag-arrive ka sa sagot na to because of this is how you applied the solution. Listing the details. Okay? So, ito po yung Descartes' 4 rules. And that sums up of our discussion in this first part of Lesson 4A. Okay? To conclude, meron pa po tayong isang video, maikli lang, for the conclusion of this lesson. Huwag alis!